Hello guys, it's Christine and this is our family budget. So ayan, gusto ko lang umupo dito guys, no, dahil mas gusto ko yung ganitong nag-uusap tayo. So habang nag-makeup ako, actually hindi naman ako alis, pero gusto ko lang mag-makeup. Wala akong vlog today. Wala akong vlog today. Matagal ko nang gustong ano ito, ilabas yung aking charot, ilabas. Gusto ko lang yung pag-usapan ito about itong ipong challenge na ito, no, kasi sikat na sikat ito guys eh. Parang ano ito parang sa Facebook group, ganun. So kahit saan ka parang napakasikat itong ipon challenge na to. So gusto kong pag-usapan siya. Ganda niyang napakaganda ng idea nitong ipon challenge na ito, no? Sobrang ganda niya kasi ang daming mga nanay, mga tatay, mga kabataan ngayon na naiimpluwensyahan nitong ipon challenge na ito. Pero meron din kasi may mga okay. Pero meron din kasi ako nababasa guys na pero nung din ako nababasa na siguro, so ayun nga, sikat na sikat itong ipon challenge na ito guys. So gusto ko lang ito, no, kasi may mga siguro yung gumawa nito ipon challenge na idea nito is really gusto yung maka-inspire ng mga tao talaga mag-ipon, kasi usually talaga dito sa Pilipinas, diba, talagang siguro dahil lack of knowledge, yun yung dahilan kaya siguro hindi tayong mga Pinoy nahihirapan tayong mag-ipon dahil hindi din alam kung saan magsisimula, diba. Pero, ang masasabi ko lang sa ipon challenge ito kasi ang daming mga tao siguro first time nilang makakita ng, alam yung ways na pwede palang ganitong mag-ipon, parang mag-ipon challenge, ganon. Pero para sa akin guys, no, napaka niya, ganda, pero meron ding side na parang hindi din maganda yung, kasi when you say ipon challenge, so meron siyang mga guys, no, pero it's a Facebook page na parang meron siyang mga 20 pesos, 50 pesos. So habang nagsa-savings ka, parang every week ata siya lumalaki at lumalaki. Pero para sa akin, hindi siya practical. For me lang ha, syempre, iba-iba naman tayo ng mga pananaw. Pero para sa akin na napakaliit lang na sinasahod ng asawa ko, talagang parang hindi siya practical para sa amin na parang yung ng ipon challenge. So ayun, hindi siya practical para sa akin kaya hindi ko siya ginagawa. So meron ako mga ways na ginagawa sa pag-iipon na which is sinishare ko dito sa vlog natin, 'di ba? Kasi siguro kailangan na siguro i-explain ng mabuti sa tao yung ipon challenge kasi parang yung mga tao is naka-focus lang sila doon sa ipon challenge na parang isa lang yung pinag-iipunan nila, kumbaga. Like may mga syempre may mga tao na nakakapag silang ipon challenge na i-share nila yung kanilang experience sa pag-ipon, which is maganda talaga, 'di ba? Kasi mas nakaka-inspire yun. Pero ang napaka nag-iipon sila para sa birthday, ganun, parang ilang buwan mo siyang pinag-ipunan tapos igagastos mo sa isang gastusan, parang ganun. So kailangan na siyang i-explain ng mabuti kasi yung iba proud pa sila kasi nakapag-ipon sila, nakapag-celebrate sila ng birthday na hindi nila inutang yung pera, talagang pinag-ipunan nila. Pero what if kung magkasakit yung anak mo kinabukasan after the birthday, naubos lahat yung savings mo dahil yun nga, nag-ipon ka lang naman para lang doon sa birthday. So what if kinabukasan nagkasakit yung anak mo, so wala kang pera, which is na-experience ko din yan, na kinabukasan, as in wala, asimot lahat yung pera namin, parang pagkatapos ng birthday ng anak ko, nung first ata yun. So ganun. So what if nagkasakit siya? So wala nga. So mangungutang ka na naman. Mangungutang ka nilang sasabihin mo, sahod ko naman kinabukasan or sahod ko naman next week, ganun. So parang may ipang collateral ka sa iyong pag-uutang, ganun. So yun, siguro kailangan na siyang i-explain ng mabuti. Kasi yung mga tao kasi parang
focus sila doon sa pag-iipon, which is hindi din maganda na parang lahat yung pera mo doon lang inilalagay mo lahat doon sa isang pangalan. Kagaya sa akin dito sa vlog natin, isinishare ko sa inyo na kailangan kasi yung mga ipon guys, dapat may specific na pangalan inilalagay. Hindi pwedeng isang bagsakan lang sa isang account, iisa lang, yun lang yung pera mo lahat. Hindi pwedeng ganon. Na okay, pag may emergency doon ka lang kukuha, pag gusto mo, kasi pag nasa isang ano lang, kasi parang iisipin mo napakalaki ng pera mo, pag iisipin mo ganun, pag nasa isang account lang siya. So kailangan hati-hatiin. This is talagang ano na siya guys, subok ko na siya, as in subok ko na siya, na kailangan may nakalagay na pangalan every ipon, hindi pwedeng iisa lang. Kasi yung iba na, okay, nag-iipon challenge, nag-iipon ka kasi challenge mo yung sarili mo na makapag-ipon. Nag-iipon ka sa mga birthdays, mag-iipon ka para sa cellphone, para sa mga gadget na gusto mong bilhin. Pero hindi mo naiisip na mag-ipon para sa sarili mo, para sa kinabukasan mo, para sa emergencies na darating pa sa buhay mo, na kaya nga sinasabing emergency kasi hindi mo alam yung mga sakunang darating, parang ganun. So, kailangan mo siyang paghandaan. So, siguro yung lang tagi yung problema is yung lack of knowledge. Kaya nga ginawa ko tong vlog na to kasi para mas makaabot dun sa mga ibang mga nanay na syempre na-experience ko yun kasi talaga. Diba? At feel ko kung ano yung feeling na ganun na talagang walang-wala talaga. Diba? So yun lang, ang gusto kong i-share guys talaga, kasi ang dami ko lang kasi nababasa na gano'n, kasi importante talaga sa pag-iipon, yun talaga importante guys. Subok ko na talaga ha, kailangan mag-ipon, kasi ang totoong kasing ano guys, ang totoong challenge is really yung pagdidisiplina sa sarili, okay? At para sa akin guys, yun yung totoong challenge kung paano disiplinahin yung sarili mo. Dahil kahit ako nahihirapan akong disiplinahin ang sarili ko dahil ako yung talaga yung napakagastador sa amin ni Papa. Si Papa yung napakatipid niya, parang niya sa paghawak ng pera, napakahusay niya, pero ako yung spender talaga. So, yun yung challenge sa akin, at hindi lang sa akin, sa lahat ng mga nanay ng gastador or mga tatay or mga kabataan ngayon, yun yung totoong challenge kung paano disiplinahin yung sarili natin. Kasi minsan, yung utak natin, tinitrick din natin yung sarili natin eh. Parang tayo rin mismo yung nagtitrick sa sarili natin. So, ganun. So, yun lang yung gusto kong ipaabot talaga guys, no. Kung mag-iipon ka, kailangan may specific na pangalan kung para saan yun. At kailangan mo paghandaan yung mga darating na sakuna. Hindi ka lang dapat mag-ipon para dun sa mga gadget na gusto mong bilhin. Diba? Maganda naman yun. Kung talagang gusto kang bagay na bilhin. Pero, siyempre kailangan pag-ipunan niya. At hindi pwedeng nakafocus ka lang sa isang bagay na pag-iipunan mo, diba? So, yun. Yun lang gusto kong i-share, guys. So, sana ay makatulong din sa inyo yan. Kasi, gusto ko lang din, kasi matagal ko nang gusto kong ilabas itong, kasi parang may mga bagay na, alam yung, parang sasabi ko, parang may hindi tama dito na, parang nag-iipon ka, yung ipon challenge na yan is really, maganda siyang concept talaga. Kasi parang, mas namumula tayo mga Pinoy na kung paano mag-ipon. Pero siguro kailangan po siyang i-explain ng mabuti na parang hindi lang dapat dito nag-focus lahat ng yung pag-iipon. Kailangan mag-iipon ka every month. Siyempre, yung mga maliliit ang sahod, hindi talaga siya practical like sa akin, di ba? Hindi talaga siya practical na ganun. Yun lang guys. Yun lang yung gusto kong sabihin sa inyo kasi matagal ko nang gusto sabihin ito eh. So ayun, so I hope you guys enjoy, and please don't forget to subscribe at follow nyo ako sa Facebook, Instagram, Our Family Budget. Dahil ang dami na natin, hindi ko na malayan ha, ang dami na pala natin sa ating page at saka sa Instagram, medyo madami na rin tayo. So maraming salamat guys.